YouTube channel. Now, this video, we will have a unboxing. At the same time, we will reveal our room DIY makeover. No? Sa nakakita na sa akong part 1, no? So, ako siya gipintalan. Then, so far, karon umana na gid guys. Umana na gid mga lods. Umana na gid. So, before that, let's have our unboxing. Let's start! Kuya, yung na! Ikawan na! So, ayun mga lods. Sorry for the inconvenience store. Yatay na i-ring. Tara. So, mga lods, ito na. Yay! Salamat Shoppe! Tanawon sa nato, himasin-masin. Wala damage. Tanawon na ito mga lods kung aqua ba yung ngalan. Mas hindi aqua ba. Address po. Ayun mga lods, ito na. Ha? Atong ikap-ikapon. Ikap-ikapon kung nabay bubble wrap. Salamat Shoppe! Sa Shoppe, pipi. Ang galing. Wow! Ano to? Ako nabodo kabalo. Bubble wrap Ted! Uy, nanatay ko ano? Ziplock. So yun mga lods, ito na yung ano. Tadan! So by the way, muna siyang duha siya kabuk mga lods. Duha kabuk. Pouch. So first natay remote control and the adapter. Then here, sa second pouch. So we have our LED. Here. May mga LED mga lods. And then here, this is the adapter by the way. Muli siyang adapter. Muli siyang adapter. And then ini siya, it's the ano, I don't know. RGB control box. Okay. So yan mga lods. Actually duha ni sila kabo. So first item, ini siya, adapter. Ngayon, remote control and the RGB control box. Busa na dire. Okay mga lods. Atong tanawon kung gasigang mata. Okay. On, may makitaan lagi mga lods. Ay, suga. So meaning, laser dahil siya mga lods. Hindi remote. Laser. Ayan. So ito yung RGB box. RGB control box. Okay. So dire na to ipansak ang LED. Okay. The adapter. Okay. So ang adapter, muna siya, pansak niya siya sa control box. Okay. And then, this one, muna itong i-connect sa mga LED. You know? Sa LED strips. LED strips din yung mga lods. LED ni siya nga nasa pa. Mura siya o adhesive. Mura siya papel. Pero mga LED na siya mga lods. LED. Adhesive na siya. Pwede na ito niya siya mapikit. Sa noon mapikit. Mustay. Ayun mga lods. Try na ito. Try na ito pansak ang LED strips. Muna siyang control box sa RGB. Muna siyang mo-receive sa remote. Mo-receive sa signal sa remote. So yun mga lods. Kasi nga natin sticker ba? So yun mga lods. So far okay ang tanan item, no? So wala siya defect. So salamat Shoppe. Okay. So karon mga lods, ato na siyang ikaod sa tuwang kwarto, no? So na siya itaod mga lods. Tara! One eternity later. So ayan mga lods, tapos na. Almost 1.5 hour po na ako siya gi-taod sa kwarto. So maybe it's time to reveal kung saan na ako ang finish na makeover sa ako ang bedroom. So let's go! In 3, 2, 1.
So yan mga lods, that's our final look sa tuang DIY makeover room. Now, before ta mag-end sa tuang video, I would like to say to give thanks to my brother. Thank you kayo kay ikaw ang nag-support sa kuha financially to do this project. So thank you kayo ya. A few inches later. Thank you for watching mga lods. So for more videos, please hit the subscribe button, like, share, and comment. A peace.